itapon. So, kung itatapon mo to, syempre, tapos susunugin, makakasira tayo ng kalikasan. Diba? O kung igagawin natin kapaki-pakinabang, makatulong pa tayo sa Mother Nature natin, kay Mother Earth. So, ayun guys, umpisahan na ang paggawa ng basahang bilog. Ayan guys, yung pattern ko. Layer by layer muna natin. Marami to. Kailangan matapos ko na lahat ng mga nakaimbak dyan habang wala kaming tahi. Ayan. Gawa natin yan na. Yung dalawang malaki. Tapos pagpatong. Iba-ibahin natin kulay para di malito. Pink only. Ayan guys, mag-umpis na ako sa pag-layer by layer nito. Puro pink muna ang ilalagay ko. Kasi minsan nalilito ako eh. Ito yung first layer na gagawin ko. Three layers. Ayan, 3 layers na yan. Bali, lalagyan ko pa siya ng konting palaman dito. Lalagyan ko pa siya ng konting palaman dito sa gitna. Para kumapal-kapal siya. Pinaka-ano niya, takip. Dalawang patong lang. Ayan. Okay. Mamaya mapapasadahan ko na ito. Gagawa ako ng mga 12 pieces nito.
guys, oh. Diba? O, ganyan. Nakakabuo na tayo ng basahang bilog. Oh, hi guys. Punta na ako sa kanila. Madilim dito yung bahay. Ito yung kusina ko. Soon, magiging maliwanag din ang aking buhay. Bedalin mo dito, ha? Mas maliwanag pa dito kaysa dun sa loob ng bahay ko. Aka na ba, pahiram ko? Yan, ito yung bodega namin. Dito kami pansamantala. Dito kami pansamantala. Pasadaan ko na dahil